tracking. Ayan. So, trace natin yung exact location niya. Ayun. So, yung clinic natin si real-time tracking, lumabas dito is GPS stop, meaning stationary yung unit natin or yung motor. Naka-indicate din dyan yung date and time, yung speed niya, and then direction. Ayan. So, check natin kung eksakto nga ba. Ayun. So, tama dito tayo sa street na to as of now. So, nakapark yung motor. Back tayo. Ayan. So, sa historical route naman, i-click natin to. So, ito guys, ma-check natin yung travel history. Could you be the one? Hello guys, magandang araw sa inyong lahat. So, share ko lang yung GPS tracker locator na in-install natin dito sa Yamaha NMAX version 2. Then, pag-usapan din natin kung bakit the best accessory siya para sa ating mga motor, lalong-lalo na sa panahon ngayon. Then, ano-ano nga ba yung mga feature nito? So, check natin. GPS tracker guys, meron siyang apps na downloadable sa App Store and Play Store for free. Ito yon yung LKGPS. Yun, click natin, login tayo. So, login tayo sa www.zg666gps.com. Meron siyang username, tatakpan ko lang. Then, password. So, login tayo by IMEI ID. Ayun. Yun. So, check muna natin yung mga simple command niya. So, unang-una si real-time tracking. Ayan. So, trace natin yung exact location niya. Ayun. So, yung clinic natin si real-time tracking, lumabas dito is GPS stop, meaning stationary yung unit natin or yung motor. Naka-indicate din dyan yung date and time, yung speed niya, and then direction. Ayun. So, check natin kung eksakto nga ba. Ayun. So, tama dito tayo sa street na to as of now. So, nakapark yung motor. Back tayo. Ayun. So, sa historical route naman, i-click natin to. So, ito guys, ma-check natin yung travel history. So, alamin natin kung saan to pumunta kahapon or yung pinuntahan ay mot-mot. Okay. So, historical route, NMAX GPS, yan yung pangalan ni mot-mot. Date and time, naka-indicate din dyan yung speed and direction. Okay. Play natin. Yun. So, naka-indicate dyan guys yung actual speed niya. Then, kung saan siya huminto. Then, ito yung magandang feature niya. Kasi, minsan, may times na hindi naman natin may iwasan. May mga nanghihiram ng motor natin. So, kung gusto nating malaman kung saan sila pumunta, ma-access natin via LKGPS app. So, ito yung isang magandang feature niya. Ayun. So, astig. So, yun is yung sa historical route. So, try naman natin mag-issue ng command. Try natin i-immobilize yung engine. For example, umaandar siya. Then, i-command natin to. Mag-issue tayo ng command para patayin yung makina or i-immobilize. So, try natin. Ayun. Ang condition ng motor natin ngayon is umaandar, idling. So, papatayin natin siya or i-immobilize using LKGPS app. So, mag-i-issue tayo ng command. Click natin yung immobilize engine. Yun. So, automatic nung clinic natin yung immobilize engine, namatay yung makina natin. So, try natin pa i-reset gamit yung main switch knob ng keyless entry. So, hindi natin yan ma-access or mapa-power on.
dahil controlled ni GPS tracker yung ating ignition. So, paano natin maibabalik? So, click lang natin yung enable engine. Issue natin yung command. Yun. So, bumalik siya, nag-power up siya. Then, try natin, paandarin yung makina. Ayun. So, good. So, umaandar na siya. After nating ma-enable ma-click yung enable engine. Then, yung arm and disarm guys, explain ko to sa inyo sa aking isang video. So, gagawan ko rin siya ng isang video. Okay? Back tayo. So, ayun guys. Ayun yung mga ilan sa mga magagandang feature niya. Ilan lang yun sa magandang feature niya. So, pag-usapan din natin sa isang video ko yung ibang marami pa siyang feature na hindi natin na banggit sa ngayon. So, yun, bakit nga ba the best accessory siya sa ating mga motor? Lalong-lalo na sa panahon ngayon. So, alam naman natin sa ngayon guys na nauuso yung agaw motor or yung carnap. So, para sa safety ng motor natin or lalong-lalo na sa safety natin na nagmumotor tayo, lalong-lalo na kung madalas tayong mag-isa. So, sa pagmumotor, kailangan natin to. Yun, for installation naman, huwag kayong mag-alala. Hindi lang para sa NMAX to, kahit anong brand ng motor, basta okay yung battery at saka yung charging system, kaya natin installan. Regarding naman sa mga motor na under warranty, wala tayong ikakat na wire. So, 100% hindi mo-void yung warranty ng motor niyo. So, ayun, kung may mga tanong kayo sa GPS tracking device, sa operation, manual, so please don't hesitate to contact me. Pwede sa through text and then sa Facebook. So, DM nyo lang ako. Nandiyan naman yung number ko sa baba. So, check nyo na lang. Ayun, maraming salamat guys. Then, kung interested kayo, contact me. Thank you.